Yo, what's up sa inyo lahat? WB Mila at yun. Tayo miley, dito sa ating video reaction na sa ating news reaction. Na kung sana andito tayo sa sulidong kaalaman, subscribe ka dyan mga kabalits. At ito na nga mga kabalits, alas ng Taiwan laban sa China, magagawa rin ng Pilipinas sa oras ng kagipitan. At yun, palala lamang, ito yata reaction video lamang. Ano mga sumasalarawan raon dito, bahagi lamang na ating reaction video. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. At yun, play na natin. China. Muli na namang naglunsad ng military exercises sa palibot ng Taiwan kung saan ay tinawag nila itong punishment o parusa para sa inaugurasyon ng bagong pangulo ng Taiwan. Talaga namang napakalupit ng China. Military drills pa lang ay tinatawag na nilang parusa. Pero bakit nga ba hanggang military drills lang sila at hindi nila direktang magalawang Taiwan? Ano ang alas na hawak nila na tiya kahit wala ang Amerika ay magagawa nilang pahirapan ng husto ang mga komunista. Iyan ang ating aalamin sa video ito. Pero bago tayo magpatuloy ay baka naman, baka naman pwede mo munang ilike itong video. Alam mo ba na ang bansang Taiwan kahit mag-isa lamang ito ay may kakayahan itong pabagsakin ng China? At iyan ay sa pamamagitan lamang ng dalawang ballistic missiles kung saan kapag ang missiles na ito ay magtagumpay na tumama sa Three Gorges Dam ng China ay tiyak na magdudulot ito ng malawakang pinsala na tila ay makikita mo lang sa pelikula kung saan ay tinatayang apat na raang milyong buhay ang maaaring mawala kabilang na ang lahat ng infrastruktura at maging ang mga armas pandigma ng China bukod pa rito ang malawakang pagkawala ng isa sa pinakamalaking supply ng kuryente sa bansa nila ay magdudulot ng kahirapan hindi lamang sa mga mamamayan ito, kundi pati na rin sa kanilang pamahalaan na tiyak ay mahihirap ang pagsabayin ng digmaan at ang kaguluhang mangyayari sa loob ng bansa. Dahil sa labis na kahirapan, sa laki kasi ng pinsalang ito maging ang kabuhayan ng napakaraming mamamayan ng China sa bahaging ito ng bansa, ay tiyak na maglalaho na parang bula kasabay ng kanilang mga pamilya na maaaring madamay sa kaguluhang ito kaya't malaki ang posibilidad na mag-alsa ang karamihan laban sa kanilang gobyerno at lalaganap ang krimen sa loob ng bansang ito para lamang mabuhay ang ilang mamamayan nito dahil sa kawalan ng pagkain, hanap buhay, supply ng tubig at kuryente. At habang napapasabak sa digmaan ang komunistang partido ng China, ay mabilis mauubos ang resources nila dahil magkukulang ng supply ng pagkain, tubig at enerhiya sa bansa nila at maging ang ilang pagawaan ng kanilang mga sandata ay posibleng mahinto sa pagmamanupaktura kung kaya't hindi sila tatagal sa isang gera. Kung higit pa sa doble nito ang magiging pinsala ng bansa nila, iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit pilit nilang inaagaw ang ating mga isla nang sa ganun sa oras ng dilubyong ito, kahit papaano ay may matitira pa rin silang sandata na iniimbak nila sa mga artificial island nito. Gayun pa sa isang ganap na digmaan ay mabilis pa rin mauubos ito dahil hindi naman dito nagmumula ang pagawaan ng kagamitang pandigma ng mga Chino. Uh -huh. Kaya kung mawawasak ang mainland nito ay hindi pa rin makatatagal sa isang digmaan ng mga Chino uh -huh. dahil sa mainland lamang din ito umaasa ang sandatahan nito sa pinakamalaking bahagi ng mga resources gaya ng enerhiya, uh -huh. bala, pagkain at marami pang iba kaya't mas pinalalawak nila ang mga artificial island nila upang makapag-restore ng mas maraming kakailanganin nila sakaling sumiklab ang gera. Pero dahil nga sa laki ng populasyon ng China at sa liit ng mga artificial island nila, ay tiyak hindi pa rin ganoon karami ang mga resources na magagamit nila kung tanging ang mga artificial islands na lamang sa kanila ang matitira. Bukod pa riyan ay mas magiging bukas ang lahat ng kanilang kalaban para atakihin sila. Kaya tang Three Gorges Dam ng China, bagamat sobrang napakikinabangan nga nila, ay maaari rin itong maging daan sa pagbagsak nila kung talagang gigipitin nila ang Taiwan laban sa kanila uh -huh. at kung kaya itong gawin ng Taiwan ay mas lalong napakadali nitong gawin para sa Amerika. Uh -huh. Bukod pa riyan ang Three Gorges Dam ay sinasabing unti-unti nang nawawala sa forma uh -huh. kung saan ay napansin ito ng ilang eksperto at inilabas ang itsura nito mula sa kuha ng mga satellites. Gayunpaman bagamat inamin ng China na may bahagyang deformation nga na nangyayari sa Three Dam nila ay hindi naman ito umano kasing lala ng nasa larawan na ipinakikita nila sa media. Subalit ang katotohanan ng pag-amin nila na bahagyang may pagbabago nga sa forma nito ay nangangahulugan na maaring magpatuloy ang pagbabagong ito na mga na may giyera man o wala ay posibleng dumating ang panahon na gumanti ang kalikasan laban sa kanila. Uh -huh. Bago kasi nabuo ang pinakamalaking dam na ito sa buong mundo ay napakaraming tao ang nawalan ng tirahan at trabaho uh -huh. dahil sa tinamaan ng proyekto. At may ilang uri rin ng mga hayop ang naging extinct o naubos dahil sa paggawa ng dam na ito. Grabe na mga kabalita natin no, na lahat gagawin nga ng mga checkwang to ng China kahit tila nga ba ay nakasalalay yung kalikasan o maraming buhay no wala nga silang pakialam no may sakot to parang lamang yung mga nais ng na mga checkwang to o ng China eh talaga nga wala sila nga sasantuhin kahit pa buhay man ang kapalit nga Yung mga tatamaan no, talaga nga madadamay nga sa umano eh, nagiging hakbang o talagang gawain ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkwang. na dito eh maaari at ito yung mga pangyayari na pwede nga pangwasak uh, sa kanila yung uh, ng kalikasan ng isa sa unang gagante o talagang tila habang haba ang isa sa magiging uh, atong galing matindi ng mga checkwang to. At yon tuloy pa natin. Gaya ng mga Chinese river dolphins mm -hmm. at Chinese Faddlefish na nag panoon exist pa noon sa mundo. Kasama na rin dito ang pagguho ng ilang kabundukan dahil sa paggalaw ng lupa, mm -hmm. dahil sa pagpapalawak ng mga ilog na pinanggagalingan ng tubig nito. Kaya naman magsisilbing ganti ng kalikasan ang posibleng pagkawasak nito habang magsisilbi naman itong pinakamalaking kapalpakan sa pamahalaan ng Komunistang Partido kung ang mismong mga bansang inaapi nito ang gaganti para sa kalikasan laban sa mga Chino. Kaya ang pagkakabuo ng Three Gorges Dam na ito ay isa lamang sa kahinaan ng Komunistang Partido at sa bawat pagpatak ng ulan ay posibleng palagi silang kinakabahan dahil sa panahong ito Pinaka atakihin ito ng mga kalaban at sa panahong ding ito maaaring gumanti sa kanila ang kalikasan. Iyan ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit walang takot ang Taiwan laban sa kanila at para sa China ay isa ng parusa para sa Taiwan ang military drills nila. Dahil nga hanggang military drills lamang talaga ang kaya nila at bagamat hindi natin mayalis ang posibilidad na may kakayahan pa rin silang makipagsabayan sa iba ay mas malaki pa rin ang tsansa na hindi nila ito paaabutin sa isang malawakang gyera dahil alam nila ang kahihinatnan kung mapipilita ng mga kalaban nila. na idamay ang mainland ng China at kahit pa ang bansang Pilipinas ay magagawang pasabugin ng dam na ito ng China hanggat kaalyado natin ang Amerika dahil kahit hindi direktang tumulong ang US sa Pilipinas laban sa agresyon ng China, ang mga kagamitan nito kung ipagagamit o ibebenta sa atin ay sapat na. Kaya't malaki ang pakinabang ng Amerika laban sa banta sa Pilipinas ng China. Kaya't hindi man agad direktang tumutulong sa isang digmaan ng Amerika, ay hindi naman mawawala ang pagtulong nito sa pag-aarmas ng mga kaalyado nila. At hindi rin mawawala ang posibilidad na direktang tutulong talaga sila dahil malinaw para sa lahat na ibinubuhos na ng China ang sandatahan nito sa mga islang inaangkin nila na nagiging banta laban sa Amerika. Kaya't direktang tumulong o hindi direktang tumulong ang Amerika ay may kalalagyan sila sa sandaling naisin nila na mapasabak sa isang malawakang gera. <tong> At nga mga kabalis natin yung mga ilang patungkol mga pahayag at tugon dyan na kung saan ito nga yung tila nga ba maaaring sapitin nga ng mga checkwang to kung tuluyang nanaisin nga sakupin itong Taiwan no? na talagang eh, malubhang nga kalagayan din na nga talagang nga uh, o talagang tuluyang sasapitin din ng mga checkwang to kapag tuluyan din nga magbigay hakbang at tugon din itong Taiwan no? lalong lalo na siyempre itong nga uh, US laban nga dito sa mga chekwang to. Dahil nga sa mga estruktura na maaaring nga targetin o no, tuluyan nga ito ang isa sa uh, talagang eh maaari nga uh, gawin ng mga bansa nga makakalaban nga ng mga chekwang to, lalong-lalo lalo na itong Taiwan. At siyempre itong US na kapag uh, magbigay hakbang ay eh, talagang maninilikado rin itong China dito sa mga bansang to. At kahit maging ating bansa nga ay maarit maaari ring makatugon ng ganto nga sa mga chekwang to sa China na dito ay pinapakita lamang talaga yung mga kahinaan na talagang pwede nga ah, maging senaryo din ng ah, China kahit napakalaking bansa nito o kahit na may mga malalakas na kagamitan nito eh maaari nga ah, yung mga pagtugon na talagang hakbang din ng mga bansang ah, nais nitong sakupin o talagang nais nitong ah, makalaban eh talagang may mga taktika talagang may mga paghahanda na pwedeng itugon sa mga Chekwang to upang uh, ah, tuluyang ah, magapi at tuluyang uh, mapigil nga yung mga hangad-hangad na mga teritoryo o talagang uh, pagpapalawak pa ng kanilang uh, mga nasasakupan nga. Lalo-lalo na dito nga sa bahagi ng uh, West Philippine Sea na talagang yung mga plano at talagang nais na mga tsekwang to. Ito nga ang maisagawa at talagang masama palawak at mapalaki pa yung kanilang mga soberanya upang uh, sa kanilang uh, kapakanan nga. At talagang kanilang uh, mga hangarin at balakin nga eh ay isagawa nga dito nga no, sa mga gusto nila nga kunin at sakupin nga teritoryo nga na kung saan yung ginagawa nga ng mga checkwang to ay yung mga paghahanda at ay yung mga ginagawa nga ng mga checkwang to ay mga panggugulang o pang sa mga bansang uh, tinukubkuban nga nila ng mga teritoryo na napakadipungal at napakadipunggol talaga ng mga galawan ng mga hinayupak ng mga checkwang to ay tila nga ba nakataya yung uh, talagang kalikasan o yung uh, buhay ng ilan o yung buhay lalang nga ay eh, tila nga ba ay eh, walang pakialam at patuloy at patuloy nila itong gagawin at talagang patuloy at patuloy isasakatuparan yung nais at hangad-hangad nila nga uh, mga teritoryo o yung mga nais nilang gawin o no, talagang nais nilang uh, maisagawa nga no, sa kanilang bansa. Na kahit na maraming apektado o talagang may mga apektado pa rito, no, may lamang yung mga plano at takbang nila ay gagawin at gagawin ng mga checkwang to nung walang pakundangan nga. Na dito ay pinapakita lamang yung talagang kasakiman at yung uh, mga pagnanais na makakuha at makakubtob at mas mapalawak pa yung kanilang mga soberanya. E tila nga ba ito ang nagiging muka ng mga tsekwang to na ito talaga ang hangad-hangad nila. Yung mga, ay yung mga yaman na talagang makukulimbat ng mga hinayupak at mga dipungan na dipungkol mga tsekwang to. At yung iba pang mga patungkol ng mga pahayag at tugon dyan. At kayo, kailan ang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo i-commento patungkol dyan. At yun muli, siyempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At siyempre, nagpapasalamat tayo dito sa tulidong kaalaman. Subscribe ka dyan mga kabalits. At yun mga kabalits, ito muli ang New WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits.